Kumusta po kayo mga kababayan ko? Welcome to Filipino TV. We are here now at Daang Katutubo ng Aguilar, Pangasinan. Oh, konkreto na po ang kalsada po dito. Mahaba po itong kalye na pinasukan po natin kanina pa. Tignan nyo po. Daang Katutubo, pero may solar system po dito. Pero andun sa baba yun. Ningal po tayo mga kababayan ko. Maraming salamat po sa suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel, Filipino TV, Filipino Life Stories. Shout out to everyone. Thank you very much to subscribers. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. Ito pababa po ito eh. Yan. Hanggang doon konkreto na po yan. Yan. Pabalik po tayo sa taas na rin sasakyan natin na sa taas. Yan po, overview the mountain. Kaya lang di pa finish yung developer eh. Yung nadidevelop dito, yan o. Kita mo yan o. Oh. Tapos may pine tree din dito. Imagine, nung una, nung bata pa po ako. Bata pa, ano. Bali, ang akala ko sa malamig lang na lugar ang pine tree. Yung pala hindi. Mahaba po ito and papasyal po sana tayo dito, kaya lang meron po tayong bisita kanina kaya hindi na po ako sa tamang oras. May mga investors dito pero mostly po yung mga nagtatrabaho abroad. Mostly yung taga-Italy ganun. Pumibili po sila ng lupa dito para po makapag-invest. Pero may mga bahay po dun sa taas. Shout out po sa lahat po sa ating mga subscriber at sa ating mga content creator. Suportahan po natin sila at siyempre pag may tiyaga, may nilaga. Pataas po to. Maganda po dito mag-walking, mag-jogging, mag-trail. Yan. Gusto ko pong ibahagi sa inyo ang reservation area din dito sa Pangasinan. At syempre ang ating country Philippines is peaceful to live and invest. Maswerte po tayo mga Filipino dahil po ay syempre pinagpapala po tayo dahil tayo po ay syempre nagmamahal po tayo sa Diyos. At in-accept po natin ang Diyos na bilang ating Savior. Our Savior Almighty Lord Jesus Christ. Being a Catholic Christian, siyempre, lahat po naman ay mga kapatid po natin sa pananampalataya at pananalangin. Ang tamang gagawin po natin upang tayo po ay maligtas sa lahat ng oras. Yan po. Meron pa po tayo i-coverage yung pong cafe na doon po sa baba po yun. Papasyal po tayo doon mga kababayan ko. Meron pong sasakyan. Meron po tayong long video mamaya din. Kaya hanggang dito po tayo yung coverage po natin. May part 1 and part 2 pa rin dito po.
Maraming salamat po mga kababayan ko. See you later mga kababayan ko. Thank you very much po. Meron po tayong part 2.